natin sa paglagay ng 2 tablespoon na mantika sa ating kaserola. 1 tablespoon garlic, 1 tablespoon onions, at ang ating pinipit na luya. Lagyan na po natin ang ating sanlatang sardinas. 1/8 teaspoon paminta. Atin na pong ilagay ang 3 litrong tubig. Lagyan na rin po natin ng 1 tablespoon na patis, 1 teaspoon na asin. Atin pong pakuluin ang ating sabaw sa loob ng 10 minuto. 1 tablespoon chicken base o pwede rin po tayong gumamit ng bulyon. Atin na pong tikman at i-adjust nyo po ang alat ayon sa inyong panlasa. Pwede na po natin ilagay ang ating gawgaw na 3 tablespoon na tinunaw po sa isang tasang malamig na tubig. Dahan-dahan po natin ilagay ang ating tinunaw na gawgaw habang hinahalo upang hindi po ito mamuo. At sa tuloy-tuloy na pagkulo, pagpantay na po ang lapot ng ating sabaw. Pwede na po nating ilagay ang ating 2 beaten eggs. Pero dahan-dahan po nating ilagay habang hinahalo. At sa parting ito, pwede na po nating patayin ang ating apoy bago po natin ilagay ang ating mga miswa. At ilagay na po natin ang ating isang balot na miswa o approximately 3 tasa. Atin pong putul-putulin para maiwasan po ang mga namumuong parte. At atin pong haluing maigi.